Why, samtang busy kita sa atong sinipin mga idol, siyempre atong ginagpanandaan, kasal ni Arlie Brothers og ni Limbot, busy kita diha, niya busy sila sa make-up, niya kaniya atong buhok, na sintipiran to na, kaya ron may gayag tagamay itong naong diha, okay? Hoy, nata sa simbahan mga idol, nagpaabot lang namin sa pare dire, o kinsay mo misa, niya, samtang nagpaabot sa pare, natay mga kusa dire, busy kay cellphone, ako mga amigo dire, brotherhood, niya, Jason Eco, gisi-gisi lang, ngita nagmukbang, okay? Oy, nahala na gyud sa altar ang ilang kaminyon. Siyempre, di gyud na mawala ang atong matanaw nga mukbang. Okay? Hoy! Ulan! Mukbang! Hoy! Hoy, makapangag mo! Hoy, siyempre, manggawas naman sa simbahan. Yaman naman sila gikasal, mumukbang sa... Hoy, siyempre, si Kandari, sponsor man ta. Nagpanika na ta, insay ato ang sayawon. Kay anad ba ng sayaw? Naway, ayahay na nagtaliday mga tao. Kaya kanib, excited na kita tawagon. Hindi na yung mapungan. 120 kay Stepping. Our secondary sponsors. Friends, let's welcome together our candle sponsor, Mr. Vicente Villaver and Mrs. Jessica Villaver. Hoy, mura ka nagwating iputla na. Siyempre, congrats din ni Arlie Brothers o ni Limbot. Okay, congrats. Sinaot nga magpadayon mo sa inyong pagkamaayo. Magsinabta na lang yun, permi. Hoy, siyempre, di ginamawa. Naaman yun si Idol Vic diya o si Ma'am MP girl niya human. Naaman yun ang mga istorya mo. Speech po sila about sa kami yun. Sa level up na ta sa kaminyon, diligid basta-basta pero laban lang. Stay strong. Ikaw na sa tanap eh. Sa nadunggan ko kanina kay normal daw kung mag-away. What yung away, no? What yung away? Nakadungog yun ko sa suti ni Ma'am Gay na mga abli. Dapat mag-away to, ma. So kung mag-away din yung duwa, dapat sila nga, hindi mataas ang garbo ba sa isa. So, Yeah, correct. So, naiusan nga init, naiusan buno, anak. Yeah. Sa itong Para magdugay pa jud ta kanang dili na kung mag-away abi taron dapat dili magugma. Dili magtalikdanay. Bahala mag-away mo dito sa pagkuma, mag-away mo lain. Sakit sa something mo siya. Basta anak na siya. So, isip vlogger na to na dali, away daw sa di ba, marang sa puntin, away mo, di ba, maglalis mo sa So, radyo na siya, di malikayan. So, sabot-sabot na naman, di ba? Basta, congrats lang doon sa inyo sa Kaminyon. Alright, di alam mo, dagan nga pagsuway ang sa Kaminyon, yung nabago po mong dagan may tapo na dapat yung sa kubangon dyan. Wala, tawag na ito nga, apot dyan na permit. Alright? Thank you. Ohoy, sus kanindot biya mga space ni duha ay mga idol sa din na to si Sir Vic og ni Ma'am MP. Nasa tay idol receive RG Balls. Okay, idol sa na to niya. Busy kay sila sa picture. Siyempre, di gyud na mawa ang nay mahubog. Akong amigo ri wana. Pwerte nang hubuga wana gyud. Lockdown na. Sige, ato na lang ni tapuson kay ato ni hatod sa ila. Kay wala naman kuno siya katultol sa ila. Ako na lang mo hatod.